Hello, good afternoon. Um, ni hapit tay kukuan pagkaon sa Jollibee o halo-halo sa Red Ribbon na may Jollibee diri sa mo Seafood City. Na Seafood City supermarket na rin niya ang sud kay mga Filipino groceries and restaurant, and nihapit na lang kog Jollibee kay init kay sa amo. It's 98 degrees Fahrenheit. Wow! Kayo hapit ako ma-empty sa akong gas. Okay, mo na akong gipalit. Nagpalit ko og kuan bucket B na kuan bucket B. I don't know. Ang food kay I think it's a 8-piece chicken joy, half and half, regular and spicy. Ano? Palit na ako. Jollibee, baka naman sponsor ka dyan. Wow! Tapos the spaghetti. This is the spaghetti that comes with it. Wow! Diyan ba si Mayabo? Kanya na siya peach mango pie. 1, 2, 3. Wow! Nakabok niya na gravy. Kanya nagpalit po ko og halo-halo. Bali duha ka buok. Halo-halo sa Red Ribbon. Red Ribbon. Duha ka buok. One for me and one for my lalab, my asawa. Wow! Working from home now. Should be expecting lunch. Okay, maura na akong gipalit. So, na ako diri ron. That's Macy's. Niya ang Seafood City in Naradere. Daray. That's Seafood City, the Jollibee. Ako ipakita nyo mag-drive na ko. So, ako sa naibutang dere. Yes, ako. Pwede ay pandesal. Wow! Nasa kaning Valerius pandesal. Isa ka dosina kay $5 something man yata. So nanami pamahaw parisan og kape, pandesal. Go home. Nahuman na itong pag-inog lunch. Unang Seafood City diha. Unang Valerius Bake Shop. Yep, ang pandesal. Seafood City. Na dito yung Jollibee. Red Ribbon. Diha ko nagpalit ko. Pagkaon lunch.
uli. Westbound Highway 92. Kita dire og kanang toll fee niya kuan na fast truck na matay fast truck. It's $7 ang bayad kada labay. Mahal kayo. Tesla SUV. Overcast karon no. So na kanina ni nagbantay ang kaning toll fee diri kanang mga tao karon kay kuha na, it's either na kay fast truck na loadan nimo og every kumurot na, like loadan nimo niya napoy kung watay fast truck kay na option nga email na lang ang bill sa inyo ha. So may bawan nila through your plate number. So, wow. Fast truck or invoice. So naman ko fast truck. Mga nilang toll gate diri kaning na booth diri wala na niya nagbantay. Namin nadakpan sa pulis. Na nisud na taron sa kuan kana bridge. Yes. Kanina nata sa bridge nga over the water sa dagat muli sa bay. Nya ako ipakita ninyo kani din ha nilang maklaro kayo muna ang San Francisco din ha, the famous San Francisco. Yan kani kanang sa diha mo ng Oakland na port. Layo lang. Nagya punta sa Highway 92. Mo na ilahang bridge. Saka na ta. Nag-connect niya siya sa kuan sa Peninsula o East Bay. O din ang San Francisco Airport. Kana diha.